Court number 4, Jemai and Marian versus Court number 4, Jemai and Marian versus Mika, Janela and Mika. Correction po. Janela and Micah po pala. Sorry po. Court number 4, Jemai and Marian versus Janela and Micah.
Mag-google na. Hindi, kita kasi yung Katie. Ito pa siya na pabili Katie. Pag-pili kasi yung kung mo kung dyan na. Pag mo sasabihin na hindi nyo alam kung saan kayo nila. Pero wag nyo sabihin, bro, i-verse mo lang yung ginawa. I-verse mo lang yung ginawa. Start ka na ng food ka dyan. What is it? Wala na lang. Wala na lang. Huwag kayo magmukla. Oy, magmanibabaw na kayo. Tumutuloy. Manibabaw na Raven, magmanibaw ko yung kulay gray. Saan yung kulay gray? Manibaw ko. Oo, tapos babalik naman. May pupunta siya ng Lipo. Ano naman yung Lipo? Muna lang ako doon. Eh, kung hindi ka masagasaan. Kasi, kukunin ko na siya doon. Nakita ko siya balis ay, dito ka ba? Manibog. Basta manibaog. Basta manibaog. Saan na dadalhin mo? Babalik siya ng Nebo doon sa may kawayan niya. Paglakad ka papuntang Kamali. Sakay ka ng green. Ano yung Kamali? Sa likod ng Nebo. Sa may pandayan. Sa may pandayan. Ako mo naman. May pandayan. Kaya, malaki ba yung si Jenja? Sa balik sa mga Marathon. Tapos bumaba ka saan? Sa Nebo, diba? Court number 1. Basta pumunta ka ng Kamali. Court number 1. Jing and Yam versus Loris and Chi.
Ha? Diba? Wala sa akin. Bro, mahirap naman pag ibang kita. Court number 3, Christian and Porky versus Calvin and Jennifer. 0%. Court number 3, Christian and Porky versus Calvin and Jennifer. Tapos magiging